Panagpan ko pa na dito pa ako kabalo na dakop sa iwiri pa. Sa umla ko to pa. Muna giingon ako si mo ha. Na. May taon. Pound ka nila na dakop dito. Pa? Pa? Oh, maklasmate ako pa ba? Puro naman na yung mga motor. Ay, ako naman yung may motor nila. Ina po na yung... Lain kayo ba nga? Sa mong grupo, ako rin may motor. Sa motor. Ay sa pagkuwag motor ay kay usur benda ako pron. Si brakpan magaw niya noon. Maproblema ko na yung trabaho. Isa pa. Magin down sa motor. Ay sa pagkuwag motor. Kay brakpan niya ka na. At di magsilbi na pa. Dapat kuhaan dyan ko yung motor. Halag, sikanhan lang good. Magkauban ako kuyaw kay mga motor. Sniper, Aerox, Inmax, Raider. Ako bahala lang kung sikanhan pa. Ay, pais na nasa kuha. Basta makamotor lang ko. Ulaw kaya ito eskwelahan. Sige ako sakay tricycle. Uy. Ay sa pagmotor-motor na. Ti. Mahal kayo down sa motor karon. Usa pa, nagbalti pa tana tulo ka tuig. Igo na kung magsakay-sakay lang yung sikat. Ay sa mana, pidikap di sikat ba diha? Ay sa motor. At di pagsilbi na pa. Dapat kuhaan ko yung motor. Dapat unya na ako yung motor ha. Magmotor gyud siya gyud. Grabe yung anak niya mo. Tuman siya sa gusto ba? Sige lang kay kuhaan ko ng motor katong sikanhan lang. Kada bratuon lang gud. A few inches later. Ay, hindi. Pahit sa eh. Lipay na siya ni. Kapan to? Manabot balay siguro. Lipay na siya ni. Kamotor-motor ng anak ni para bratuon lang. Tunat mo. Uy, pa. Ano motor nito? Kuhaan ka kay para makusulban yung problema nimo. Sabi Okay, Gino. Kung kayo. Sikaler naman eh. Ha? Dada ko service nila. Oh, magpili na aking mga pagmantiyan ha. Jo! Jo, tara! Iskula na ta! Pagdali na diya, Jo! Ang motor na niyo mo asam na eh. Na, naguba dito eh. Nabasa ang CDI. Nabaw ka nga city, di mo andar. O tara eh. Uy, yung siya ba diba? Balita ko na ba kay bago motor? Mo ni! Oh, Uy, sino ba mo kay dito? Sino? Usakya ko niya? asa kayo eh. Sino kayo? Duot na rin. Bahala rin. Yan may brand new ni oh, Juan. Ganhan dyan. Si kanan? Pero sino ba? Kayo ba? O tara, Sakya ato, siguro ato, ko. ato. Pag-unit kit. Sobra ba kayo na yung mulog-mulog yung motor? Wow, grabe one click naman oh. Awan eh. Koy, sikat na handol. Oy. An hour later. Pa! Kung sa may anak ni? Panagpan ko pa na dito pa ako kabalo na dakop sa iwiri pa. Sa umla ko to pa. Muna giingon ako si mo ha. Na. May taon. Ipaon ka nila na dakop dito. Kung magay-lisensya. Wala. Susao mo mayroon. Bakit na mo garo guling sikat-sikat? Hindi ka. Sakay-sakay. Sakay na ko ng tricycle na Hindi eh. na tabi ka na.